Oy boy, pinaghahanap ka namin. Kala namin nawawala ka na. Saan ka nagpupunta? Tawa-tawa ka pa dyan, ha? Ha? Sarap. Uy, parang Tarzan. Lu. Tarzan. Oh boy, sloppy soul ka ba, Kosa? Nakita mo warak-warak yung damit mo, sloppy soul ka ba? Yung damit mo warak-warak. Uy, Kosa, sloppy soul ka ba? Warak-warak. Uy, patakbo-takbo ka pa. Ha? Uy, sloppy soul ka ba? Yung warak dito. Uy. Pati nga ang damit mo, pang sloppy soul, Ay, tinamad. Hello, Mama. Hello, Mama na. Hello, Mama. Uh-oh, baby. Oh, careful. Careful, kuya. One at a time lang. Silu. Up. Tapos may ano pa, yung sa ibabaw, yun. Oat mo. Yung ano, parang crunchy. Bigay mo silo, kuya Ice. Yung ilalim, para hindi man.